What's up mga kamanes? So welcome back to my channel. At kung bago ka lang dito, i-hit mo yung subscribe button at i-hit mo rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. For this video, I'm going to give 5 basic tips kung paano mo mas ma-improve ang English skills mo. It can be in terms of writing or speaking. So if you are interested, keep on watching because I'm watching you. So disclaimer lang before we start, I am not a perfect one in terms of English and I am also not that bad. But then I am in the middle na kung saan nasa process pa rin ng pagkatuto. Nandun pa rin tayo sa process na kung saan kailangan pa rin natin mag-aral na mag-aral para mas maging magaling or mas maging maayos tayo sa larangan ito. But then I am very confident enough na yung mga ibibigay ko sa inyong tips ay makakatulong sa inyo kagaya ng kung paano niya natulungan ako. Without any further ado, let's proceed to tip number 1. Una is, go back to basics. So yung mga napag-aralan natin nung elementary or nung mga grade 1 pa lang tayo, yung basic singular and plural, so marami pa rin ang nahihirapan dyan at marami pa rin ang nalilito. Like for example, yung you, hindi naman natin siya pwedeng sabihin na you is special. So you need to use are pagkagamit ang you. So ito medyo confusing siya kasi nga ang you daw singular, bakit gagamitin ng are? Kasi nga sa English, meron tayong rule na you and I are special. So kailangan natin mapag-aralan yon. Kailangan natin balikan yung mga bagay-bagay na yon. So that, pwede na tayong mag-proceed sa mas mahirap pa. Itong mga basic na to, ito pa yung mga nakakalimutan natin, which is yung mga pinag-aralan natin nung elementary. Dapat hindi. Dapat balikan natin siya, masterin natin siya, kasi itong mga basic na ito ang magiging foundation natin. Tip number 2, expose yourself into English matters. Maaring sa panonood ng mga movies or mga English movies, sa pagbabasa ng mga English novels, English stories, makakatulong ito sa'yo. Ano daw ba siya makakatulong? In human nature, us, people, madali tayong maka-adapt sa mga bagay-bagay. By exposing ourselves sa mga English matters, mas nakikilala natin siya, mas natututunan natin, or mas na pag-aaralan natin ng maigi. Dito, maaari tayong makadiscover ng mga bagong styles, kung paano kinoconstruct yung sentences, kung paano pinopronounce yung mga words. So exposure is really helpful, lalo na sa mga hindi pa gaanong gamay ang English. Tip number 3, huwag kang matakot magkamali. Ang pagkakamali ay parte ng pagkatuto. It is part of discovering kung ano pa yung mga dapat mong i-improve, kung ano pa yung mga dapat mong mapag-aralan, matutunan. Magkamali ka lang na magkamali, that's fine. Ang mahalaga, dapat natututo ka at nag-i-improve ka. Hindi pwedeng nagkamali ka na nga, hindi mo pa i-improve. So pangit yon. Huwag mong itali yung sarili mo na natatakot kang magkamali kasi wala namang sumusubok na perpekto or maayos lahat. Kahit nga yung mga nag-practice nagkakamali pa din. But then you, as a beginner or nag-uumpisa pa lang hanapin yung kakayanan niya sa English, okay lang na magkamali. That's natural, that's fine. Ang kailangan mo, matuto ng matuto sa pagkakamaling yon. Tip number 4, practice with yourself. Usapin mo yung sarili mo. Humarap ka sa salamin, magsalita ka mag-isa, that's totally fine. It is helping yourself. Isa pa, makakatulong din sa pagpa-practice mo is yung kapag nag-iisip ka, ang gamit mong language ay English. Like for example, what should I today? I would be fine. Okay, alright. Very helpful para sa akin to. Yung tipong nag-iisip ka tas English para ka din kasi nagsasalita na rin eh. Lastly, tip number 5 is gustuhin mo. Gustuhin mong matuto, gustuhin mong gumaling sa English, gustuhin mong mag-improve, lahat yun mangyayari kapag ginusto mo. So marami kang paraan na may isip kasi gusto mo nga. Iba yung meron kang sariling willingness, iba yung meron kang fire na nag-aalab sa sarili mo para gustuhin ang isang bagay.
So, sa pag-aaral ng English, kapag gusto mo, may paraan kang magagawa at kakayanin mo, of course. Hindi mo nga lang kailangan madaliin. Lahat may proseso, lahat ng bagay dinadaan sa mga proseso, lahat yan may paraan na dapat sundin. It takes time. Maging patient ka. Hindi pwedeng sa isang aral mo, magaling ka na agad. Basta gusto mo lang, gustuhin mo lang. Kaya mo yan, fighting! Malaki ang advantage ng magaling ka sa English or marunong ka sa English kasi ito yung international language natin. So, most of the people around the globe ay marunong or ito ang ginagamit na language at mas madali ka makikipag-communicate. This can also help you para sa darating na future mo. Lalo na sa mga job interviews, ito yung ginagamit nila. So, makakatulong sa'yo nang marunong ka kahit papaano sa English. Anyway, your English proficiency will never define your future. Nasa pagpupursige mo naman yan. So, marami naman nga sa ngayon na hindi talaga magaling mag-English pero kayayaman. So, nasa tiyaga mo yan kung paano ka magtatrabaho sa future na ninanais mo. But then again, in this century that we are living, sobrang laking impact kapag magaling ka or marunong kang mag-English. So, pag-aralan natin kasi mabilis lang naman siya once na gusto mo. Madali lang siya. Once na gusto mo siyang matutunan talaga. So that's all for this video. Sana marami kang natutunan and don't forget to leave a like kung nagustuhan mo itong video and share it to your friends. At sa mga hindi pa nakasubscribe, hit the subscription button and hit mo na rin yung notification bell para update ko sa mga future videos ko. At please mag-comment po kayo kung ano pa yung mga suggestion nyo na gagawin ko sa future videos ko. At nagbabasa naman po ako at hanggat maaari nagre-reply ako. So yun lang, ingat kayo palagi. Stay healthy. Keep hydrated. Huh? Stay hydrated. Bye-bye.